Ang doktor po, hindi lang po kung ano na sa libro. We need to be resourceful, ano? Kaya ang ginawa namin dito is the liver cleanse. Whenever you have the fatty liver, we do a liver cleanse. We ask them to take something, a medicine, para ma-flush out po yung fatty liver. Once na na-flush out po yun, makikita nila, idudumi nila, parang lumot po. Yun yung fatty liver. Until the ultrasound will not tell you na normal na yung liver, wala ka ng fats, then yun po yung pinaka-pinali po na wala na pong fatty liver. Doc Philip, dun sa na-mention nyo, yung sa liver cleanse na yan, usually how many days does it take para masabi nyong nalinis na yung, ano, yung liver ng tao na ito na merong fatty liver? Yeah, actually, Ma'am Erica, it's a case-to-case basis. Meron po kasi tinatawag na yung liver ng isang tao mas mahina mag-squeeze, mas mahina mag-function. Ano? Kaya it will take a long time. It could be months' time and even years' time. Meron naman po, fatty liver, it will only treat you for 1 month lang po. Tapos na po. Kaya ang follow-up natin dito is to have an ultrasound every month to check with kung meron pa fatty liver or wala na. In another term, yung fatty liver, baka nakita nila sa ultrasound nila, it's another word na ginamit. Pwede rin gamitin yan is hepatic steatosis or fatty infiltrates. It's the same with the liver or fatty liver. Right, right. Pero I was wondering, Doc Philip, ano, yung mga, let's say for example, overweight or obese, paano po ba naapektuhan or if there's an instance po na maapektuhan yung kanilang liver because of their weight, Doc? Yes. Kung makikita niyo po yung overweight or obese, it's a number one problem po ng fatty liver. Ito po yung very common, makita nyo obese or overweight, malamang po may fatty liver. Ito rin po yung makikita natin if ang pasyente po maraming gamot, no? Pwede rin siya mag-cause ng fatty liver. Wrong diet, pwede rin mag-cause ng fatty liver. And people who are dieting, you know? Wrong diet, no? Wrong dieting. Now, it would also form the problem of fatty liver. Pero sabi nga natin, ang cost niyan sa libro, it's more on hereditary, and the second is the wrong diet. Okay, since you mentioned po no na it's hereditary but also we should watch our diet, I was wondering po at what age should someone have his or her liver checked? Let's say, for example, nga may history yung family ng liver problem. But he thinks or she thinks normal naman siya, wala siyang nararamdaman. But you said earlier, it can be asymptomatic. But yun nga po, anong edad? Ano, when is the right time to have your liver checked, even if you think you're healthy, Doc? Yes. Normally po, parang before po, kung titingnan natin, the check of the liver, usually at the age of 40. 40 and above, but not today because kung makikita natin, here comes the SAT diet. The SAT diet is the standard American diet, which is the fast food chain. Lahat ng mga bata, they don't eat the right diet na. Puro na lang manok, puro na lang French fries. Yes, puro instant, yes, correct. Kaya ito po yung naging cause of the fatty liver. Kaya dito gusto natin makita na as early as 10 years old, mas maganda i-check na po. Sometimes, sometimes they notice, sometimes they notice SGPT is high in the blood. That's the enzymes na nagsisirculate sa liver and the heart. Then once it raises up, SGPT, then we think about fatty liver. Kapag may pasyente pumunta sa akin ng 16, 17, 18 years old, mataas na yung sugar, mataas na yung cholesterol, mataas na yung triglycerides, mataas na yung uric, even one of it, then I'll check the liver. Kasi possible, it's the problem of the liver. Si Ate Philip. Go ahead, Kix. Yes, oo. Tanong ni Ate Beth, ano, nagpadala siya ng mensahe kasi very interested siya sa ating discussion. Yung mga vitamins po ba or yung mga supplements, nakakatulong po ba ito? At nakakawala po ba ito ng fatty liver? Yes. Hello, Ma'am Beth. Kumusta po? Now, kung titingnan natin, ang vitamins is just to become, ang liver is to become healthy lang po. Pero hindi niya ma-flush out yung taba nandun sa atay. Makakatulong lang niya to strengthen the liver. Pero in regards with i-flush out, there's no way out. Kaya kailangan talaga there is a liver cleanse to flush the fats in the liver. Mm-hmm. How long do you need to do the flushing? Yung sinasabi mo kanina, how long do you need to do it and how often do you need to do it, like twice a year po ba? Kailangan pwede bang flushing yung mga prone sa fatty liver? Paano po, Doc? Yes, normally po, if wala po kayong fatty liver or may history na ang parents may fatty liver, we ask the children to take some juices. Para nagpo-form pa lang yung taba, pwede na niya i-flush out by itself, such as cranberry juice, apple juice, radish juice, pwede po yun. It will be of help para hindi na sila mag-form. Tama na po yung mother or father meron, wag na yung anak as much as possible. Yes. Now, if meron naman po, according to the ultrasound, we'll do something for 1 month treatment. It's only twice a week treatment. Then after twice a week treatment for 1 month, then we do a check. Dito naman malalaman natin kung may fatty liver pa because they release the fats. Kapag wala nang nire-release ng fats, that ultrasound will tell you na negative na po, then everything's okay. Then ang ginagawa na lang natin is once a year ultrasound for monitoring purposes. Ayun. I was also wondering, Doc, kapag po ba, kunyari sa urine, nakikita rin po ba na there's a problem in your liver? Let's say, for example, hindi clear yung color niya, Doc? Actually, yung sa liver, sa urine, kapag may problema ang liver, kapag may bumara, then ang urine, it will become darkened, you know, or golden yellow. Yun po yung urine na mapaplush out po. Pero yung fatty liver, they cannot diagnose it sa urine. It's only with the SGPT or in the blood chemistry. Right. Doc Philip, no? Curious lang ako dito kasi sinasabi nila whatever's going on in your body internally ay magre-radiate din daw externally. Is there a way para makita mo? Kasi kinakabahan ako rito, mamaya kandidato pala ako eh, no? Paano ba to? Meron po bang indikasyon na masasabi natin sa physical? Is there a way para malaman natin na parang merong atang mali sa akin? Ano? Kung titignan natin yung ating mga sarili sa salamin na maybe there's something actually wrong with my liver. Meron po bang ganun na indikasyon? Yes. Normally po kapag may fatty liver isang tao, sabi nga ng book, there's most of them is asymptomatic. Walang simptomas, wala kang makita. Okay? Pero kung makikita natin sa clinic, they are obese, they are overweight, or sobrang payat. Because liver is a metabolism of our body. Once walang metabolism good, then the fats retains and loloko po sila.